back to our channel. I'm Jeya and I'm yjeh, and welcome to Jeya and yjeh Show! Dahil naka-quarantine tayo ngayon, naka-lockdown, naisipan namin gumawa ng banana cake in turbo boiler. So, si Mami namimili na ng mga ingredients A few moments later. Ngayon, nandito na ang mga ingredients para sa pagluluto ng banana cake in turbo boiler. Okay, so meron tayong medium size ripe banana. Meron din tayong 1/2 cup of oil. Meron na din tayong 2 eggs. Meron din tayong 1.5 cup of all-purpose flour. At meron din tayong 3/4 cup of sugar. At 1/2 teaspoon of salt. At 1 teaspoon baking soda. At dagdag pa tayo ng sunlight raisins. Eternity later. Okay, so tapos na ba? Sa wakas, natapos na rin. Okay, so hindi yan. Ito. Okay, so ihahalo natin ang 2 eggs. Wow. Then oil. Okay, so yung panghalo. Yum. Yum. Okay, so habang hinahalo ni Jeya ang liquid mixture, haluin ko na ang solid mixture. Okay, so Dahil ito merong may raisins, merong wala. No. Hindi, Daddy, meron wala. Raisins. Then, sugar. Dami. No. Mountain. Okay, chocolate hills. Ikita po natin sa flour. Then, ang salt. Mix. Di ba dyan, Daddy, hot? Hindi na ba ito? Yan. Tapos na namin yung tapos namin. Pero bago muna namin pagpatuloy, please, bigyan muna natin. Okay, so dadaan na kasi magkukasa. Dahil tapos na natin gawin lahat, i-mix na natin ang liquid mixture sa wait lang. Bitawan mo yun. Oh. Talagang pang-santok ng kanin. Pero ginawa na lang po dito. Bloopers! Oh my God! Wow! Gagamitin namin ay
Hindi po ako nagpo-commercial. Pwede na isama sa commercial. Oh, ang dami. Okay, so tapos na natin to haluin. Next, tabi muna natin. Actually. Okay, so pagkatapos nun, lalagyan muna natin ng oil ang ating mga lalagyan. Gamit namin ang Ang tawag yan, talaga yan. lalagyan ng leche na. Llanera. Okay, gang. Walang iyaran mo yan. Hindi pa siya nalabas. So, after mo maglagay ng oil dito sa lalagyanan, is lalagyan na natin dito. Hindi pa. Bagal. Just one and then magpas. Okay, so habang nilalagyan pa yung ating malalagyanan, iano muna natin ang 10 minutes and 180 degree na dati. Preheat ko lang yun. Preheat. Preheat daw. Okay, so nakagawa po tayo ng tatlong llanera. Ano? Llanera. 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 Dad ko sasabi na nera. Llanera. Okay, so hintayin lang po natin matapos ang free. Heat. Free heat. Libre. Ay, dito. Dahil free heat yan. Okay, tapos lalagay na natin siya sa turbo. Pero kailangan sa mga mas matatanda na patnubay ng magulo. Yes. Okay, so nagpatulungan tayo. Let's snap kay Daddy. Set natin sa 180. Okay, set natin sa 180 degrees Celsius. Ayun o, may kasi. Ayun. Alright. Break ka lang naman sa Okay, so i-ano natin yan for. Oh, so guys, nakikita niyo na tumataas na yung blood pressure. Blood pressure. Dati ba't may ano dun? Tumataas na po. Guys, so tumunog na. So, para malaman kung ano. Luto na. Yan, luto na! Yay! Hindi pa. Blow pa. Hindi pa? Isa pa. Tumunog na kasi. 1 minute pa, Daddy. 10 minutes lang naman kasi kung ano. 10 minutes, saka ko ba 40 minutes? 1 minute lang. Plus 15 minutes tayo. 4 hours daw yan, Daddy. 4 hours. Okay, so wait. Okay, so wait na naman tayo. Okay, so habang naghihintay, kanta muna tayo. Sometimes you gotta depend on your own. It's an open book, ever in reverse. A brand new hook. Forget that curse. It's a rebel. Okay, so nakakakita po tayong chocolate hills. Yay! Okay, so yan na. Sarap. Jeya, what can you say? Trap. Yum, yum, yum. Yum. Oh.
1 to 5. 1 to 10, mommy. 1 to 10. 10! Yay! Half. Next. I have to remember itong